Kasama rin sa mga reforma ng pagpapalawak ng proteksyon at access sa pondo ng ating mga magsasaka, nais nating gawing obligado ang crop insurance para sa lahat na makatiyak ang Philippine Crop Insurance Corporation ay nakakapagproseso ng claim sa loob po ng 10 araw gamit ang ating digital system. Ang problema po rito, ang bagal-bagal mag-assess ng Philippine Crop Insurance. Ito lang po ang isang paraan na makabangon ang ating mga farmers kapag may bagyo. Inikayat namin ang mga bangko ng ating pamahalaan tulad ng Land Bank of the Philippines na gawing walang interes at mas simple ang mga pautang sa agrikultura sa pamamagitan ng pagbawas ng mga dokumento upang mas madali para sa mga benepisyaryo ng agrarian reform at makakuha ng pondo. Kailangan magkaisa po tayo para sa ating mga magsasaka sa agarang suporta, pagmatagalang reforma. Titiyakin natin na may kinabukasan ang kanilang kabuhayan at may murang bigas ang bawat pamilyang Pilipino.